Okay, nag-21 na eh. 21. Ito, 8. Gawin. Ilabas sa makapila ka. Ito. Gawin na yun. Yes, hello mga subscribers, likers. Ito po tayo sa kay stroke patients Marcelo Lunag. So, ang aming pong sa kanyang 21 session and this week schedule yung aming pong program na Super 21 with 8 sets. Ayan. Yun ang umaga, kakagaling ko lang sa LTOB, ganun. Bring tayo yung session natin. So, lahat dyan, shout out. God bless to all of you. At saka sa pamangkin ko si Joshua, yung tumulong sa akin na magkatid sa pagkaroon yung mga license. Thank you very much, Joshua. Ayan, sa pamangkin. At sa birthday nga pala kapon ni Dinding, 25, at sa asawa ni Mildred, all of you. Kay Jan, happy birthday. Belated happy birthday kay Jan at kay Dinding sa inyo. Yes. Ayan. Okay. Galing na. So, ang gagawin natin ngayon, 8 sets of Super 21. Ito ba yung nakahanda? Tingnan natin. So, we develop here yung kanyang, sabi ko nga, baka in case ni Kuya Marcelo, so I develop yung kanyang strengthening of lower limb o yung kanyang legs. So, tayo? Are you ready? Sige. Pwede ba yung gano'n? Yung tuso. Tapos, pwede po mo. Lock. O, nahirapan ka pa. Sige, yun muna sige, yun muna. Sige, gano'n. Dito, 1, 2, sige. Gusto. Baksin mo lang yan ngayon. Siya ka eh. 6. Relax. One set. Lahat ko tayo. Okay lang. Lamot lang. Dito lang. Kasi hindi ka naabot ang vlog doon. So one set for Super 21. Siya na. Okay. Ayan, gawa na. Gawa ng kawan na. Ngayon mo katawan eh. Ngayon mo katawan. Sis katawan. Ayan. Ayan mo na.
Game. Two sets. Two sets. Ito na. Okay. Princess tayo ha. Ano ba yan? Bagay. Bagay. Ayan. Peace. Ito yung dulo yan. Sasala yan. Islam? Ayan kaya? Ayan. Four sets. Buka. Relax eh, relax. Diretso ka na. Okay.
Process. Ito sa akin. Ay. Relax lang. Okay. Wow. Alam, mag-gym ka lang. Hindi makasaw. Maglakad mo niya. Pang-marami sa lisa. Five sets. Ready? Kaya pa? Kaya, sige mo. Ano yung pintig mo? Five sets. Next in. Okay. Yan. Yan mo na. Alam mo yung tinutupay pare. Ano? Yan. Yan. Ha? Kasi hindi tumutupi. Six sets. Terus kita.
6 Wow. Bisa. Bisa. Six. Dua enam. Ya, bisa juga. Ya. Seven set. Yang lain. Sisyo. Balik sila. Nas ka. Ano? Yun. Mas cuma no asid.
Yeah. Yeah, let's do. Okay. Start. Go. Okay. Chill out. Nice. This one. Last one. Ini kan menjamin. Wah, ano ba ganas na? Kung yung mag-usabihan mo, ganun na yun. Nakakapala ko, nagingatan din natin. Yeah. Ang wala ko. No, sa chapter 81, kano pinari ko ng 160 yung Okay. Then try this one. Hindi ko lang mga 8 sets ka. Skara ka. Hindi nang magtabay ka lang tigay ulit eh. Makain ito. Skara ito. Team. Good. 18. Last two. Last one. Relax. Relax in. Dapat ko. Alam mo tayo. Yun. Tapos na. Eh? Yan ba na eh? Taas ka ba ako? Ito ba? Ito ba? Dito ba ako na? So, ito po yung ating Super 21 8 sets na ginawa ng program ni Kuya Marcelo. So, mas mali po. Kapag pinaklasa po siya ni Ate Marisa, siya po yung ating therapy ng massage therapy din after digital. At nagpunta ko siya ang aming programa for this 21 session of massage therapy. So muli po, God bless po. At patuloy niyo pong supportahan at panoorin po yung aming journey ni Kuya Marcelo sa kanyang
process of recovery sa kanyang case na stroke patient. Kasama si Ate Marisa, ang kanyang asawa. Hanggang sa muli po, ito po si Manolo Magkeping. Tatandaan niyo po lagi na buhay may pag-asa, mahalaga ang buhay natin. Ingatan po natin ito. And please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Modernong Magkeping po. God bless.